Magandang umaga mga Kateki DIY. Bago ulit tayo pumasok sa opisina, gagawa naman tayo ng video patungkol sa ating grid tied na solar power. So kahapon, pinag-usapan natin ang off-grid na solar power. Ang off-grid, ito yung hindi nakakabit sa district utility, yung Bineco, yung Meralco, mga ganon. Ang off-grid ay hindi nakakabit sa ating mga district utility. Pero ang grid tied, nakakabit ito sa ating grid o kaya sa mga district utility, yung mga Meralco, mga electric cooperative. So ngayong araw, pag-usapan natin yung mga components naman ng grid tied na solar power. So panoorin nyo ang video na ito. Nandito ako ngayon sa aking grid tied na inverter. So, akit tayo sa taas para makita natin yung connection mula sa panel papunta rito. Ito ulit yung ating mga solar panel. Yung dalawang yon nakalagay sa ating off-grid. Itong apat na ito nakakabit sa ating grid tied. And then yung dalawang yon sa likod, ang hapon ay nakakabit sa ating off-grid. Itong mga panel na nakakabit sa grid tied, nakalapat sa ating bubungan gamit ang mga clamp at saka yung angle bar na gamit natin. Pero may nabibiling aluminum rail instead of angle bar. Nag-DIY lang tayo ng angle bar. So mula dyan sa ating mga panel, itong apat na ito na nakakabit sa ating grid tied, nakaka-connect siya using MC4 connector, and then pumasok ulit dito sa ating isolator. Ang gamit ng isolator na ito ay para nakaseparate yung ating mga solar panel sa isa't isa, and kung nagkaroon ng fault dito sa ating mga solar panel, hindi na papasok sa loob ng ating bahay yung short circuit. Dito pa lang sa ating isolator, may stop na yung short circuit na yon. So ito yung ating mga breaker for grid tied. Itong dalawang ito, kasi dalawang series itong nandito sa aking grid tied. Then dumaan doon sa ating isang circuit breaker, and then meron ulit siyang surge protector device na DC. Surge protector device na DC, and then yung mga surge protector device na yan, meron yang grounding. Yan yung black na wire na yan, pumunta doon sa dito, itong mga black na to, and then bumaba doon sa ground. So yan, mga SPD na yan, may nakakabit na grounding. Ganon din sa ating off-grid, may grounding din. So yan, mula dyan lumabas dito sa ating isolator. Then itong orange conduit na to, lumaba doon sa ating terrace din sa ibaba. Nandyan yung wire na galing sa isolator. Ang kuryente na dumadaloy dyan ay DC, direct current. So baba ulit tayo doon sa ating grid tied na inverter. Okay, ito na yung ating grid tied na inverter. Sanji na grid tied inverter. 1 kilowatt ang kanyang capacity. So mula doon sa ating isolator, bumaba siya dito, positive at saka negative. So DC pa rin yung galing doon
pumasok dito sa ating grid tied na inverter. Siya na yung magko-convert from DC into AC. So, AC na yung magiging output nito. And then, dito yung kanyang output. So yan, yung kanyang output, line at saka neutral. Pumasok dito sa ating timer. Para pag hapon, magsha-shutdown siya. Para hindi siya kukonsumo ng kuryente. And then, automatic pag alas 6 ng umaga, mag-on ulit siya. So, pwede itong iset kung anong oras siya mag-o-off at saka mag-on. And then, lumabas, papunta dito sa ating automatic reset over voltage delay protector. Pagka nag-down kasi ang DU or yung district utility, yung ating mga electric cooperative, yung 220 na yon, magda-down din itong ating solar. Pero pag nag-up yung ating district utility, aantay siya ng 60 seconds bago mag-up ulit. Hayaan muna niyang mag-stabilize yung ating district utility bago siya mag-on. So yun yung gamit nitong automatic delay na ito. So yan. And then mula dito, meron din siyang katabing surge protector device. So itong surge protector device, siya rin yung mag-absorb ng surge pagka nagkaroon ng surge mula sa ating district utility, and then nakakabit yan sa grounding. So grounding yan lumabas dito and then bumaba doon sa ating ground. And then mula rito pumunta siya dito sa RCBO. So ang trabaho nito is circuit breaker, pero meron siyang protective device. Pag nagkaroon ng residual current, hindi niya ilalabas doon sa district utility. So breaker din siya na may residual current protective circuit. So yan. Then mula rito sa RCBO na ito, pumunta na ito doon sa ating panel box doon sa baba. So nakakabit yun sa ating district utility. So ang grid tied ay sasabay siya sa district utility na mag-supply ng ating kuryente. Yan siya. So magsisynchronize siya with the district utility, yung 220 na yon, para mag-supply sa ating kuryente dito sa bahay. Kaya kahit na anong load ang pwedeng ikabit dyan, kasi nga kasama niya yung district utility na mag-supply sa ating kuryente. Yan. And then kasabay nitong dalawang wire nito na line at saka neutral, mayroon ding bumaba doon sa ating panel box na clamp. May clamp na nakakabit dyan sa wire na yan doon sa ating main na circuit breaker para hindi lumabas yung ating harvest dito sa ating grid tied na inverter. And then kinabitan ko rin ng watt meter para alam natin kung ilan yung na-harvest natin. So as of the moment, nasa 101 kilowatts pa lang. Kasi nga nasa 400 watts lang yung nakakabit na panel dito sa 1 kilowatt na ating inverter. Kasi nga yun lang yung kasya doon sa ating bubong. So yan, baba tayo ngayon doon sa ating panel box sa loob ng bahay. So mula doon sa ating grid tied na inverter na yon, pumunta dito yung ating connection. Ito yung galing doon na connection. Nakakabit siya sa ating panel box. So nakakonect siya sa ating district utility. And then nandito rin sa loob nito yung clamp sensor na yon, para hindi lumabas yung ating harvest papunta sa metro. Kasi pag wala yung clamp na yon, lalabas yung ating harvest. Pagka wala tayong consumption, aabante yung ating metro. Unless na naka-net metering tayo.
Yun yung dalawa yung metro, merong incoming at saka outgoing na meter para mag-supply tayo ng kuryente sa Bineco pag sobra yung ating harvest. And then, babayaran ng ating district utility yung ating na-harvest. Ibabawas doon sa ating mga bill. So, yun yung net metering. Hindi pa natin alam kung may net metering ang Bineco. And then, hindi rin capable yung ating system na mag-supply. Kasi kukunti lang yung harvest ng ating grid tied na inverter. So buksan natin ito para makita natin. Yan. So, ito yon yung galing sa ating grid tied na inverter, yung dalawang wire na yan. So, nakakonect siya sa ating main circuit breaker doon. Pero bago lumabas, yung sa metro natin, meron tayong nakakabit na sensor dyan, clamp sensor ang tawag dyan. Yan yung wire na nakakabit dun sa taas ng ating grid tied na inverter para hindi lumabas yung harvest ng ating grid tied na solar power. So yan yung ating grid tied na solar power. Nandito yung ating off-grid. So itong off-grid natin, ang sinusupply nito is yung mga ilaw, yung mga mabababang load lang. TV, yung mga pump ng ating aquaponics, and then yung mga router, wifi. Ito naman, dito yung mga sa kitchen, sa ref. Although kaya nitong ating off-grid yung ref, pero hindi ko siya sinasama pa. Yan, nakita nyo na yung loob ng ating panel box. So, i-close ko na. Okay. Sa off-grid din pala, pwede ring automatic transfer switch yung gamitin nyo instead of manual transfer switch. Para pag nag-down yung isa, automatic magsiswitch siya doon sa isa. So yan, nakita nyo na yung kaibahan ng grid tied at saka off-grid. Ang grid tied, wala na siyang battery na kailangan. Kaso nga lang, pag brownout, shutdown din yung inyong grid tied na solar power. Ang kagandahan nito, ang grid tied, wala siyang battery na mini-maintain. Ang malaking portion ng gastos sa off-grid ay ang battery. At kailangan nyong mag-maintain ng battery every 3 to 5 years. Depende doon sa pag-aalaga nyo sa battery na gamit nyo. So yun yung advantage at saka disadvantage ng grid tied at saka off-grid. Sa off-grid, kailangan mo mag-maintain ng battery. Yun nga lang, pagka brown out, meron ka pa rin kuryente. Pero sa grid tied, wala kang mini-maintain na battery, and then pwede kang mag-supply sa district utility. Yun nga lang, pag brown out din sa iyong bahay. Kaya pwede rin namang pag-combine ninyong dalawa. Pwede kang mag-charge ng iyong off-grid gamit tong ating grid tied na solar power. Ang grid tied, maganda ito sa mga stable na district utility na madalang mag-brown out. Lalo na sa mga gumagamit ng aircon o kaya sa mga kasama natin na may indoor na hydroponics at saka aquaponics setup.
yung mga gumagamit ng mga grow light, ito, ina-advise ko sa inyo, magpakabit kayo ng grid tied na solar power. Kasi nga, sigurado may bubong kayo na paglalagyan ng mga solar power, and kaya yung mga tanim nyo nasa loob ng bahay. So, pwede nyong kabitan ng grid tied na solar power. Kasi ang solar power at saka hydroponics, hindi pwedeng pagsamahin sa isang bubong. So, yun yung trivia natin. Hindi pwedeng pagsamahin ang hydroponics at solar power sa iisang bubong. Pero pwede silang pagtabihin sa iisang bahay. So, yun, yung ginagawa natin dito sa ating bahay. Yung kalahating bubong, ginamit natin para sa ating hydroponics. Yung mga natitira, ginamit natin sa solar power. Kasi nga, pareho silang gagamit ng sun. Pareho silang nangangailangan ng sunlight. Para bawas din yung consumption nyo sa kuryente. Lalo na sa mga gumagamit ng grow lights. So, pwede nyong kabitan ng grid tied na solar power para mabawasan yung inyong consumption sa kuryente. So, yan yung ating may babahagi sa umagang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Please continue to subscribe to our YouTube channel, Raf Tech DIY. Maraming salamat and God bless.